kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng La Paz, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang tamang kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga at nagbibinata at sa pagtupad niya sa kanyang bukasyon na magmahal. Ngayon ay ika-6 ng Hunyo taong 2022. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy sa ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Paalala lang, kung may nais linawin o itanong at sumagot sa ating mga katanungan sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 335 hanggang 364. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa mga mahahalagang elemento ng tunay na pagmamahal ayon sa kung ano ang dapat mangibabaw o mauna. Mga elementong ito ay ang sex drive o libido, puppy love, kilos loob, pandama at emosyon at ang kalinisang puri. At para naman sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga na nagtutupad sa kanyang bukasyon na magmahal. Maraming nagsasabi na ang pagmamahal ay maaaring sukatin sa pamamagitan lamang ng pagiging tunay na damdamin. Ngunit ang pagmamahal ay isang bertud at hindi isang emosyon lamang. Hindi pupukaw lamang sa diwa sa mga pandama. Dahil nga ito ay bertud, ang pagmamahal ay nangangailangan ng paglinang,
at pagkilos upang mapaunlad ito. Laging ang tuon dito ay ang ikabubuti ng minamahal at ng dalawang taong ngayon ay pinag-isa. Higit na masusubok ang tunay na pagmamahal sa panahong lumipas na ang paghanga, nabunsod ng mga pandama at ng matinding emosyon. Sa panahong ito, masusukat kung ang minamahal mo ay ang pagkatao ng minamahal at hindi ang konsepto lamang ng inaakala mong siya. Matutukoy lamang kung tunay ang pagmamahal kung sa paglipas ng panahon ay lalo pang napabubuti dito ang mga taong nagmamahalan. Isa pang mahalagang katangian ng tunay na pagmamahal ang pagiging mapanlikha nito. Katunayan, kung itatanong ang tunay na katuturan ng buhay natin sa mundo, masasabing narito tayo sa mundo upang magbigay buhay at makibahagi sa pagiging manlilikha ng Diyos. Dalawang uri ito. Ang pagbibigay buhay na ito ay maaaring sa paraang pisikal o sexual. Ang pagsisilang ng sanggol o sa paraang espiritual. Ang mabuhay bilang biyaya na nagbibigay buhay din sa iba. Ang bawat tao ay ipinanganak sa mundo upang gampanan ang kanyang misyon sa buhay. Ang misyong ito ay makakamit sa pamamagitan ng iba't ibang tungkulin. Wika nga ng marami, tayo ay nasa mundo upang gumanap ng ating misyon. Hindi lamang natin kailangang isagawa o isakatuparan ang mga ito. Mahalaga rin na maglaan ng panahon upang unti-unting tuklasin ang mga ito. Patunay lamang ito na nabubuhay tayo sa mundo hindi para sa ating sarili lamang. Kailangan nating maglingkod sa ating kapwa. At sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga at pagbibinata, nahaharap ang isang teenager sa iba't ibang mga pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na mapanatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo itong pagkakataon upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Kailangang magsimula ka ng tama. Dito nakasalalay ang tagumpay sa pagharap sa mga susunod pang yugto ng iyong buhay. Ito rin ang makakatulong upang maging maligaya ka sa iyong pamumuhay. Napakasarap pakinggan kung maririnig mo sa ibang tao na responsable ang babae o lalaking iyan. Dapat ang mga ganyang lalaki o babae ang tinutularan. Ngunit ano nga ba kaya ang mga katangian ng isang responsableng babae o lalaki? Ang mga katangiang ito ang magsisilbing mga angkop na kilos ng isang nagdadalaga at nagbibinata tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay at sa pagtupad ng kanilang bukasyon na magmahal. Unahin na natin ang mga katangian ng isang responsableng babae. Samantala, ang sa lalaki naman ay ating tatalakayin sa susunod na episode. Ang mga ito ay hango sa Pro-Life Philippines, Pilar et al. Noong 2005. Halika, isa-isahin natin ang mga ito. Uulitin ko lang, ang mga sumusunod ay patungkol sa mga kababaihan. Una, ang mga halik ay di hamak na mas matimbang kaysa anumang party o sine. Ang paghalik ay tanda ng pagmamahal. Ang halik ay tanda o simbolo ng damdamin, pagnanais, pag-ibig at pagkakaibigan. Ang paghalik ay nakadepende kung kanino ito iaalay. Kung sa mga magulang, kapatid, kamag-anak ay okay lamang. Tanda ito na ikaw ay nagpapasalamat o nagmamahal sa kanila bilang iyong kapamilya. Pero isang tao na pinili mong maging kapareho o manliligaw, mahalagang ito ay hindi dapat basta-basta ipinamimigay.
Siguraduhin lamang na ito ay magiging sagrado at tiyakin na para lamang iyon sa taong pakakasalan. Sabi nga natin, ang halik ay di hamak na matimbang kaysa sa anumang party o sine. Pangalawa, ang katawan ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Sabi nga sa Biblia sa 1 Corinto Kapitulo 16 hanggang 17, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyon. Alam naman nating lahat na kapag sinabing templo ay naninirahan ang espiritu. Ibig sabihin, ito ay banal. At kapag banal ang pinag-uusapan, ito ay nararapat na igalang. Gaya ng paggalang na ipinapakita sa templo, dapat ding bigyan ng paggalang ang katawan ng isang individual. Bilang isang babae, responsibilidad na ingatan ang sarili. Kilalaning mabuti ang mga tao na gustong makipagkaibigan at huwag agad-agad magtitiwala, lalo na kung hindi mo pa ito kilala ng lubusan. Gaya ng templo, ang katawan ng isang tao, lalo't higit ng mga kababaihan, ay sagrado. Huwag itong sirain na parang laruan. Pangatlo, ang unang ayaw ko ay mahirap, ngunit ang mga susunod na ay madali na. Bilang isang babae, upang ikaw ay maging responsable, lalo na kung ikaw ay nasa yugto ng pagdadalaga, mahalagang magtakda ng limitasyon at ng mga bagay na pwede at hindi pwede. Lalo na kung ikaw ay makikitungo sa isang kagaya mong nasa yugto ng mga kalalakihan. Kung sa umpisa pa lang ay nagtakda ka na ng mga dapat at hindi dapat, bagamat mahirap na makasunod sa umpisa, ay hindi dapat, huli at madali na lamang ito. Masasanay at masasanay din sila sa iyo. Pang-apat, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Isang malaking hamon sa mga kabataan ngayon kung mahalaga pa ba ang virginity sa panahon ngayon. Sa modernong panahon, napakapusok ng mga kabataan. Pero naniniwala ako na dapat ay birhen pa rin ang isang tao kung papasok sa isang relasyon at pagpapakasal. Ito ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong magiging kabiyak. Panglima, ang aking pananamit, pagkilos at pananalita ay maaaring magsilbing tukso sa aking kasintahan. Natural lamang sa buhay ng isang nagdadalaga ang magkaroon ng kasintahan, subalit kailangan itong maging maayos. Sensitibo sa pananalita at pagkilos lalo na kung kaharap ang kasintahan. Kailangan niyang maging mabini para sa kanilang proteksyon upang maiwasan ang pagkakamali o tukso. Bilang isang babae, maging mahinhin sa iyong pananamit, pananalita at pagkilos. Igalang ang iyong sarili upang igalang ka rin ng iba, lalo na kung ikaw ay may kasintahan. Pang-anim, malaki na ang nagagawa ng aking magulang para sa akin. Nais kong lagi nila akong ikapuri. Laging tatandaan na walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang anak. Kaya nga, may kasabihan sa Ingles na, mothers knows best. Lahat ng mga magulang ay hangad ang kabutihan ng kanilang mga anak. Laging isa puso at isa isip ang mga payo at pangaral ng magulang. Iba ang dulot ng humaharap ka sa mga magulang mo na malinis ka. Walang iniisip na baka malaman nila ay makulong lamang sila sa problemang idinulot nito.
Masarap kung ipinagmamalaki ka ng mga magulang mo dahil ikaw ay nagsasabuhay ng mga pagpapahalagang kaugnay sa tamang pananaw sa sexualidad. Pampito, responsableng babae ako kung ang nobyo ay magiging asawa at ama balang araw. Kailangan siyang maging bayani sa mata ng kanyang asawa at mga anak. Bilang responsableng babae, hindi ka dapat gumagawa ng anumang bagay sa iyong pagtatagpo na hahadlang sa katuparan ito. Bago pumasok sa isang relasyon, pag-isipang mabuti. Isipin lagi na ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa, magiging ama ng iyong mga anak balang araw. Ayaw naman siguro ng bawat isa na bumaba ang tingin sa lalaking mapapangasawa na magiging ama ng mga anak nila. Kaya, huwag gagawa ng mga bagay na maaaring humadlang sa katuparan na ninanais mo. Pang-8. Gusto kong maging isang ina at asawa. Ilalaan ko ang aking puri at damdamin para sa aking magiging asawa at anak. Ang tunay na esensya ng pagiging babae ay ang pagiging isang ina at pagganap nito ng kanyang tungkulin sa kanyang pamilya at asawa. Kaya siguraduhin huwag gumawa ng mga bagay na ikasasama mo sa harapan ng iba, lalo na sa iyong kasintahan, upang ang kanilang pagtingin sa iyo ay hindi bumaba at hindi sila mawalan ng tiwala sa iyo. Ang pagpapahalaga mo sa iyong puri bilang babae ay isang bagay na maaari mong ipagmalaki sa iyong magiging asawa at iyong magiging anak. Alam kong nararamdaman mo na ang napakaraming pagbabago sa iyong sarili sa yugtong ito ng iyong buhay, sa iyong pangangatawan, sa iyong damdamin at sa iyong pakikitungo sa iyong kapwa. At alam kong malinaw na sa iyo na kinakailangan mong harapin ang napakaraming pagbabagong ito. Mahalagang malagpasan mo ang anumang hamong ibinibigay nito. Sabi nga nila, naku, dapat mature ka na. Ang daming inaasahan sa iyo. Sa iyong pakiramdam, lahat ng kanilang mga mata ay nag-aabang sa mga bagay na iyong gagawin, sa mga salitang iyong sasabihin at sa mga pagpapasyang iyong isasagawa. Kaya nga, mas nararapat na handa ka. Maging mas maingat ka at maging mas malawak sa iyong pag-iisip sa maraming bagay sa iyong paligid. Sabi nga nila, ganyan talaga ang buhay. Gaano man kalaki ang hamon sa iyo, kailangan mong harapin ang mga ito. Kailangan handa ka at taglay mo ang mga alaman na makatutulong sa iyo upang maging matatag ka sa iyong pagharap sa hamon ng pagdadalaga. Naiintindihan niyo ba ang ating aralin? Aking uulitin ang mga katangian ng isang responsableng babae. Ang tamang kilos ng isang responsableng babae ay ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian kung kaya't ito ay ibibigay lamang sa taong iyong pakakasalan, sapagkat ang katawan ng isang babae ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Kaya responsibilidad mo na ingatan at alagaan ang iyong sarili. Igalang ang iyong sarili upang igalang din ng iyong magiging karelasyon at upang hindi makagawa ng pagkakamali at hindi matutukso ang iyong kasintahan. Nararapat lang na maging mahinhin ang iyong pagkilos, pananamit at pagsasalita. Isipin lagi ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa at ama ng iyong mga anak balang araw. Kaya, huwag gagawa ng bagay na makasisira sa iyong hangarin. At ilaan ang iyong puri at damdamin sa iyong magiging asawa at anak.
Dahil gusto mong maging isang ina at asawa balang araw? At syempre, laging hingin ang payo at pangaral ng magulang dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga at pagbibinata, nahaharap ang isang teenager sa iba't ibang pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na mapanatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo itong pagkakataon upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Pangalawa, responsibilidad ng isang nagdadalaga na ingatan at alagaan ang kanyang sarili. Igalang ang iyong sarili upang igalang din ng magiging karelasyon. At pangatlo, laging hingin ang payo at pangaral ng magulang dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos at ako ay masayang-masaya sa inyong ipinapakitang aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang pangalan at section at sa pamamagitan ng aralin. Ngayon, mayroon lamang akong 5 katanungan. Unawaing mabuti ang mga pahayag. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama, mali kung hindi. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong, hindi sumang-ayon si Sonia sa gustong gawin ng kanyang nobyo sa kanya dahil naniniwala siya na ang katawan ng templo ng Diyos. Uulitin ko, hindi sumang-ayon si Sonia sa gustong gawin ng kanyang nobyo sa kanya dahil naniniwala siya na ang katawan ay templo ng Diyos. Ang tamang sagot ay tama. Pangalawang tanong, baliwala lamang ang halik para kay Jam dahil normal na lamang daw sa mga kabataan ito sa kasalukuyan. Normal na lamang daw ang halik para kay Jam. Tama o mali? Ang sagot, mali. Pangatlong tanong, bilang nagdadalaga, naniniwala si Maylin na ang paggalang ay dapat na nagsisimula sa sarili. Bilang nagdadalaga, naniniwala si Maylin na ang paggalang ay dapat na nagsisimula sa sarili. Anong sagot mo? Kung ang sagot mo ay tama, tama ka. Magaling, mahusay. Pang-apat na tanong, labis ang tuwa at pagmamalaki ng magulang ni Lani sa kanya dahil mas inuuna niya ang kanyang pag-aaral kaysa sa pakikipagrelasyon. Labis ang tuwa at pagmamalaki ng magulang ni Lani sa kanya dahil mas inuuna niya ang kanyang pag-aaral kaysa sa pakikipagrelasyon. Ang tamang sagot ay tama! Panglimang tanong, para kay Rowena, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Naniniwala siyang ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Uulitin ko,
Para kay Rowena, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Naniniwala siyang ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Anong tamang sagot? Kung ang isang sagot ay tama, magaling, mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko sa anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na ating natutunan sa araw na ito ay maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Paitang 8, Ginang Fatima F. Nugit, kasama ang patnubay na si Ginoong Emmanuel Reganit, Education Program Supervisor ng ESP, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac,
Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Explore, discover, and have fun. Good afternoon, everyone, especially to our grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. And you can also watch on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here at Kalibungan, Victoria, Tarlac. I am Maylene Artan, your teacher broadcaster for Science 8. Come and join me for another day of fun-filled learnings and discoveries in the world of science. To our online viewers and learners who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac, Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's Fantastic Monday, our dear grade 8 learners. I hope you're all doing great and having so much fun at this hour. But before we start our session, I want you to do the following tasks. First, find a comfortable place to study and away from noise and distraction. Then, check your earphones or speakers if they are functioning well so you could hear the discussion clearly. Lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you ready? All right, let's begin. Last session with Ma'am Argentina V. Vera, you have learned about Mendelian genetics. Let's see who did a great job in remembering our past lesson. Let's play a game. Are you familiar with crossword puzzles? Because today, we will play the game entitled Word Hunt. All you have to do is find 10 words which are associated to genetics. Words may appear straight, across, back straight across, up and down and up, and diagonally. Reminder, learners, write your answer in your paper. And to those learners who are tuning in to this live stream, you can share your answers in the comment section. You have 20 seconds to do this activity. Again, you need to find 10 words that can be associated to genetics. Your timer starts now.
All right! Did you enjoy our game? What words did you find? I guess it's now time to reveal the answers. In no particular order, these are the words that can be associated to genetics. We have alleles, dominant trait, recessive trait, gametes, genes. And also we have genotype, heterozygous, homozygous, phenotype, and Punnett square. How was your score? If you got a perfect score, excellent. For those who got 7 to 9, keep it up. For those who got 5 to 6, good job. And if your score is lower than 5, take time to study harder until you get familiar with the lesson. Look at the pictures that I am going to flash on the screen. Identify which has more variety of organisms. Take note of the word variety. It means different or assorted. Write your answers in a sheet of paper, and for those who are tuned in via FB live streaming, you may share your answers in our comment section. Number 1. Picture A is a picture of rice field while B is a picture of a forest. Which has more variety of organisms? You have 5 seconds to answer. Grade 8. Very good. The answer is picture B. Forest has a variety of plants and trees. For the second set of pictures, which do you think shows a variety of organisms? Share your answer in our comment section. If you answered B, then you got it right. Looking at the picture, it has a variety of fish in the ocean. And for the last set of pictures, picture A is a picture of cows, while picture B is a picture of variety of animals in a community. Let me see your answers in our comment section, my dear grade 8. You have 5 seconds. Very good. The answer is letter B. As you can see in the picture, there are zebras, there are different birds and different kinds of reindeers living in a community. I guess you are now ready for our lesson, which is all about species diversity. Let us unlock the term diverse. Based from Collins Dictionary, it means they differ, they vary, or assorted. It is being not of the same kind. Before we start our discussion, let us reveal the most essential learning competency for this day to explain the concept of species. And after going through this module, you are expected to define species diversity and demonstrate an understanding of the species diversity as a distinct group of organisms that reproduces in terms of richness, evenness, and dominance. Open your students' learning module on page. Bio comes from the Greek word bios, meaning life, and diversity, which has the root word diverse, meaning variety or variation. So, we can say that biodiversity is the variation of life. Biodiversity is coined from the words biological diversity. It describes how varied living things are in a certain area, like plants, animals, fungi, and microorganisms, as well as the community they form and the habitat they are living in.
What can we get from an organism which is a part of biodiversity? An organism is a part of biodiversity. The benefits that we can get are the food, medicine, clothing, shelter, energy, and of course, ecotourism. With high biodiversity in our environment, we can get so many benefits from it. Using a conceptual map, there are 3 levels of biodiversity, namely genetic diversity, ecosystem diversity, and species diversity. Describe the things that you see on this picture. How do they differ? The picture shows different breeds of dog like Beagle, Shih Tzu, German Shepherd, and Doberman. But how do they differ? They differ in the variety of their genes. And this is known as genetic diversity, which pertains to the difference in genetic composition of each organism. Analyze the pictures. Describe the things that you observe. Excellent! The picture shows freshwater ecosystems like lakes, rivers, and ponds, and marine ecosystem like estuary, salt marsh, and coral reefs. And this is known as ecosystem diversity, which concerns with the different kinds of places where organisms live and the interconnections that bind these organisms together. Identify the things that you see on this slide. Great! It is a picture of different plants, animals, and humans, which is our main topic for today, species diversity, wherein it pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. Today, millions of different species of living organisms are identified and named, while more species remain to be discovered. It is in every corner of the world. These organisms differ in sizes, shapes, and colors. It includes the tiniest and simplest bacterium to the complex like the giant blue whale weighing up to 160 tons. A group of organisms makes a population with the basic unit known as species. Species is the fundamental unit of diversity. It is an individual, not a class nor genera. Each species has a part to play, and this is the reason why diversity of species is essential. Explain the things that happen in geographical isolation. Geographical isolation happens when physical barriers such as glaciers or mountain ranges cause some members of the species to become separated from the main group and develop different traits over time. Now, let us cite the difference between high diversity and low diversity places using this picture. High diversity places consist of numerous kinds of species, which can be observed on picture B. The more variety of species in a place, the more diverse it is. Again, the more variety of species in a place, the more diverse it is. Low diversity places may be highly populated but may not be diverse, which can be seen on picture A. Species diversity reflects the richness and evenness of abundance of species in a certain place. You must know that as more species are discovered every year,
Others are previously known and identified. Others have decreased in number or have disappeared. The following are the things that men do. So we must stop and act now. It is represented by the acronym HEPO, wherein H stands for habitat destruction, I for invasion of introduced species, P for population increase, another P for pollution, and O for over-collection or over-harvesting of resources. There is a question on the last part of the picture. Species extinction, should you care? We must act and do something now before it becomes too late. What do you think will happen if there is a loss of one species? Anybody? Very good. If there is a loss of one species, it can affect other species in an ecosystem, like the eagle. If we will not do something, it can cause an ecological imbalance that affects the function and the interrelation of living things. So we, as human and as a steward of our planet Earth, should protect and take good care of all the living organisms around us. That ends our discussion today. Do you have questions or clarifications about our topic for today? Please feel free to send me a message at 0918-739-6164. Let me repeat. It's 0918-739-6164. And I will answer all your questions right after this session. All right, let's check if you really understood the lesson. Get your pen and paper and answer this 5-item multiple choice. All you need to do is to choose the letter of the correct answer. And of course, for our viewers in FB page of RTV Tarlac, Channel 26, you can write your answers in the comment section. Are you ready? Then, here we go. Number 1. Which describes species diversity? A. A species that live in an area. B. An individual of each species on Earth. C. The number of species that gets extinct each year. Or D. The number of species and individuals of each species in a given area. I will give you 5 seconds to write your answer. What is your answer? The correct answer is letter D. The number of species and individuals of each species in a given area. Good job, grade 8. The following are the human activities that destroy the existence of different species except, that's for number 2. Again, the following are human activities that destroy the existence of different species except A. Deforestation. B. Planting trees. C. Overhunting or fishing. Or D. Habitat fragmentation. You have 5 seconds, my dear learners. I can see that some of you answered in the comment box, letter B, planting trees. You are correct. Number 3. Which describes genetic diversity? A. Variety of ecosystems in a given area. B. Variety of all living and non-living things in a given area. C. Variety of genes within a species or population in a given area. Or D. Disturbance in the environment conditions that cause genetic changes to occur in organisms. I will give you 5 seconds to write your answer.
If you answered C, variety of genes within a species or population in a given area, very good, grade 8. Let's proceed to number 4, which represents an ecosystem with high species abundance and with high species diversity. A, rice field. B, banana plantation. C, farm of thousands of sunflowers. Or D, an island with many rare birds and insects. You have 5 seconds, grade 8. Wow! You got it right. The answer is D, an island with many rare birds and insects. Last item. Which of the following is correct about the interrelatedness of biodiversity and sustainability? A, biodiversity has nothing to do with sustainability. B, the lower the biodiversity, the greater the sustainability. C, the higher the biodiversity, the greater the sustainability. Or D, the higher the biodiversity, the less sustainable the ecosystem. I'll give you 5 seconds, grade 8, to answer. I can see in the comment box that you wrote letter C. The higher the biodiversity, the greater the sustainability. You are correct. How was your score? If you got a perfect score, excellent. For those who got 7 to 9, keep it up. For those who got 5 to 6, good job. And if your score is lower than 5, take time to study harder until you get familiar with the lesson. Let us now wrap up today's lesson. Biodiversity describes how varied living things are in a certain area, like the plants, animals, fungi, and microorganisms, as well as the community they form and the habitat they are living in. Species diversity pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. These organisms differ in sizes, shapes, and colors. It includes the tiniest and simplest bacterium to the complex. Let us protect and love all the living and non-living things that God has given us. Before we end our lesson, kindly write your assignment. Research about the different concepts of species. Write your answers on a separate sheet of paper. Tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Please like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. This is Mylene Artan, your teacher broadcaster in Science 8, saying, the purpose of education is to create learning. The purpose of learning is to elevate the experience of life. God bless everyone. Stay safe. Until next time. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman, kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog.
Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Sir Joshua Hugh Santos, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper, to write your answer as we progress with our discussion. And most importantly, look for a place in your home where you feel safe and comfortable to enjoy this 25-minute teaching and learning mathematics. In this learning episode, we are expected to count the number of occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. In the previous episode, you have learned about sample space and event. This was already discussed by teacher Cleopatra Yasay last Wednesday. So before we proceed with our topic, let us have a short review about the previous lesson. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. For the instruction, list the elements of the sample space or event in each of the given statement. Are you ready, grade 8? I think you are ready. Let's start with number 1, flipping a coin. You have 5 seconds to answer. Go! You are correct. The elements of the sample space are head and tail. In flipping a coin, there's only 2 possible outcomes. It's either a head or a tail. For number 2, rolling a die. You have 5 seconds to type in your answer. You are right. The sample space consists of the elements 1, 2, 3, 4, 5, and 6. A regular die has 6 faces, and the faces are numbered from 1 to 6, using dots to represent the numbers. It seems that you are doing a good job with your lessons. Let's have number 3, selecting vowels in the alphabet letters. Your timer starts now. That's great. The elements of the event are A, E, I, O, and U. Way to go, grade 8 learners. For this question, we have choosing an even number from 1 to 15 at random. You have 5 seconds to answer. Brilliant! The event consists of the elements 2, 4, 6, 8, 10, 12, and 14. An even number is a number which is divisible by 2. Good job, grade 8 learners! And for the last question, choosing a primary color of the rainbow at random. Your 5 seconds starts now. You are right. The elements of the event are red, yellow, and blue. Very good. With the excellent performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson. In every experiment, our task is to look for all the possible outcomes. We tend to list them one by one, or we use different strategies and techniques to find all of them. Just like in our review, flipping a coin, it is easily to identify the possible outcomes. We all know that a coin has only 2 outcomes. It's either a head or a tail. In rolling a die, we already know that it has 6 possible outcomes because it has 6 faces that numbered from 1 to 6. Even if we encounter such event like choosing an even number from 1 to 15 at random, being familiar with the word even number
I am 100% sure that you will find all the possible outcomes by finding all the even numbers from 1 to 15 with divisible by 2. Upon listing them one by one, we got 7 possible outcomes. If an experiment is as simple as the ones that were considered so far, getting the sample space or event is very easy. However, if the experiment is a little more complex, such as having a greater number of possible outcomes, then you need to use more systematic way of finding the sample space or event to make sure that all possible outcomes are listed. So for today's lesson, I will teach you how to count occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. We can discuss this lesson in just one learning episode. That's why for today, we will discuss the first two, using table and tree diagram. And the other two will be discussed by Teacher Catherine Bravo on Wednesday, same time, 2 o'clock in the afternoon. Okay, let's proceed with the examples I prepared for you to show how to use table and tree diagram in counting occurrences of an outcome in an experiment. Consider this experiment, flipping a coin and then rolling a die. So what are the possible outcomes? And how many outcomes are there in this experiment? This time, it's a little bit more difficult than the previous one. It's just like a combination of two experiments. Flip a coin, then roll a die. We expect a lot of outcomes here, so it's better to use a more systematic way to avoid mistakes. Let's start using a table to find the possible outcomes. Let's define first table. A table is a chart that organizes information in rows and columns. We can write the experiment in tabular form by labeling the rows and columns. Let's start with the rows by labeling them as the attempts in flipping a coin. And the possible outcomes here are head or tail. On the other hand, the columns will be labeled as the attempts in rolling a die. And the possible outcomes here are numbers from 1 to 6. Now, we completed the labels of the table. Let's start writing the outcomes. This table is just like the multiplication table, starting from the first row, which is head, moving sideward, and then the first column, which is number 1, moving downward. The square where the two meet gives one of the outcomes. In this attempt, we get head and number 1. Let's try to find another outcome. Following the same way, moving head sideward, and then this time the second column, which is number 2, moves downward. In this attempt, we get an outcome of head and number 2. Next, let's find the third one. Moves head sideward, and then this time the third column, which is number 3, moves downward. In this attempt, we get an outcome of head and number 3. If we look closely to the outcomes we get, they follow the same pattern. It's simply combining the head and the following numbers. We can say that the outcomes in the next square of the table are head and number 4, head and number 5, and head and number 6. On the other hand, if we flip a coin and get a tail, we can use the second row to find the other outcomes. So we follow the same pattern, but this time, we use the second row, which is the tail, combining it to the attempts in each column. Let's start with the tail moving sideward, and then the first column, which is number 1, moves downward. In this attempt, we get an outcome of tail and number 1. Let's continue. Find the next outcome. Move the tail sideward, and then this time, the second column, which is number 2, moves downward. The result in this outcome is tail and number 2. To less the time in finding the other outcomes, let's use the pattern. Just combine tail with the number in every column. Here,
we can get the outcomes tail and number 3, tail and number 4, tail and number 5, and last one, tail and number 6. Now you can see in this table all the possible outcomes in this experiment. Counting all these possible outcomes, we can now conclude that the possible outcomes in flipping a coin and then rolling a die is 12. Did you get it? Did you find this method useful? Very good, grade 8 learners. But for some, if your answer is no, maybe this next systematic way will fit on you or will take it as easy one to use in counting the occurrences of an outcome in an experiment. I'll introduce to you the use of tree diagram. A tree diagram is simply a way of representing a sequence of events. It uses branches to organize information from the start to the end of a single trial of an experiment. To better understand the use of tree diagram, let's have an example. Let's use again the same experiment, flipping a coin, then rolling a die. Let's see if we get the same outcomes. Let's have a tree diagram. From the leftmost point, you see two branches representing the first phase of the experiment, which is the flipping a coin. There are two branches because there are only two possible results in flipping a coin, getting a head or getting a tail. Notice how the branches are labeled. Since the first phase of the experiment is done, it is followed by rolling a die, which is the second phase of the experiment. Now, the three branches out further. The branches that belong to the same phase of the experiment are purposely aligned so that it will be easier to make sense of the diagram. In the figure, you can clearly see the first phase, flipping a coin, forming the first column, and the second phase, rolling a die, forming the second column. In this particular tree diagram, if you create a path from left to right by tracing through the branches, you can form 12 paths. First path is head and number 1, followed by head and number 2, then head and number 3. Next is head and number 4. Next one is head and number 5. And last one for the branches of head is head and number 6. For the branches of tail, we have tail and number 1, tail and number 2, tail and number 3, tail and number 4, tail and number 5, and last one, of course, tail and number 6. These 12 paths, in fact, make up the outcomes of the experiment. Counting all these possible outcomes, we can now conclude that the possible outcomes in flipping a coin and then rolling a die is 12. Did you get it, grade 8 learners? Very good. Take note that even if we use table or tree diagram, we can get the same answer as long as you know how to use these methods. Even if you go back on your traditional way of finding the outcome, such as attempting again and again, you will get the same answer. But in this new technique, it saves a lot of time. Which is more convenient for you, using table or using tree diagram? You can type your answer in the comment section of our Facebook Live. To better understand our lesson for today, let's have another example. Here's the experiment. Suppose a shopping mall has 4 doors, namely door A, B, C, and D. In how many ways can a customer enter and leave the shopping mall? List all the possible ways of entering and leaving the mall by using table. Again, by using table. So we need to find first all the possible outcomes to identify how many outcomes are there. Again, in this experiment, we will use tabular method. Let's have the table. Label first the rows and columns. The rows represent the entrance door. We can simply write them as door A, B, C, and D. And of course, the column represents the exit door. We can also write them as door A, B, C, and D because we exit on the same doors. Do you still remember our technique and table? Excellent. So let's continue. The square where the rows and columns meet gives the outcomes. So here, door A and A meet on this square. That means you enter on door A and exit
on door A also. So we have the first outcome, followed by door A and B. Did you see the pattern? What do you think is the next one here? Comment your answer. Excellent. So the next outcomes are door A and C, and last, door A and D. We are finished with the first row, and we already have 4 outcomes. 3 more to go. Let's proceed with the next row, the door B. We just need to partner it with the 4 exit doors. Again, careful on writing the outcomes. Always look at the label of each column to avoid mistakes. So the outcomes here are door B and A, door B and B, door B and C, and last one, door B and D. We have another 4 outcomes. We are moving on the second to the last row. Following the same procedure, let's partner the third door with the 4 exit doors. So we have door C and A, door C and B, door C and C, and last one, door C and D. Last row to go. Following the same procedure, let's partner the fourth door with the 4 exit doors. So we have door D and A, door D and B, door D and C, and last one, door D and D. And we're done. We've finished all the squares in the table. That means these are the possible outcomes in our experiment. And we have a total of 16 possible outcomes. We can now conclude that a customer can enter and leave the shopping mall with 16 possible ways. Very good, grade 8 learners. You are really familiar with the use of table in counting occurrences. This time, let's see if you are also good in using tree diagram. Let's have another example. Try this while I'm reading the question. Again, use tree diagram in this experiment. Jenny gets dressed for school. She opens her closet to find that she has the following choices. She can wear blue, red, or green, shirt and jeans, leggings, or sweatpants. Determine the number of possible outfits using tree diagram. Again, using tree diagram. I'll give you 5 seconds to leave your answer. Okay, here's the solution. Let's use tree diagram. In the leftmost point, we have 3 branches representing the first phase of the experiment, which are the shirts. It is extended to another 3 branches, each representing the second phase of the experiment, which are the trousers. Upon creating path from left to right by tracing to the branches, you can form 9 paths. And these are blue and jeans, blue and leggings, blue and sweatpants. Then, we have red and jeans, red and leggings, red and sweatpants. And for the last, green and jeans, green and leggings, green and sweatpants. These 9 paths were equivalent to 9 possible outcomes. So we can now conclude that Jenny can wear 9 different outfits. Did you have the same answer? Good job, grade 8 learners. You can also try to answer again number 2 about the doors using tree diagram, and this number 3 using tabular method. Write your answer in your notebook and pass it to your respective math teachers. Again, always remember, if you encounter an experiment which is a little more complex, such as having a greater number of possible outcomes, don't forget to use these methods, table and a diagram, a more systematic way of finding the sample space or event to make sure that all possible outcomes are listed. Now, use of table and tree diagram, it's time to check your progress. Let us now answer a short quiz to see what you have learned in our lesson for today. Are you ready, grade 8 learners? I know you are always ready. Again, you may type your answer on the comment section.
Here's the instruction for your short quiz. Identify the number of outcomes in each experiment. You can use either table or tree diagram to count the total number of outcomes. And you have 10 seconds to answer each question. Again, identify the number of outcomes in each experiment. You can use either table or tree diagram to count the total number of outcomes. And you have 10 seconds to answer each question. Let's start with number 1. A new restaurant has opened and they offer lunch combos for 25 pesos. With the combo meal, you get 1 sandwich and 1 drink. If the choices are egg, chicken, or hot dog sandwich, and juice or soda, how many lunch combos of sandwich and drink you can avail in this offer? Use table to count the total number of outcomes. I repeat, use table to count the total number of outcomes. Your 10 seconds starts now. Time's up. The answer is very good. 6 possible outcomes. Let us use tabular method to show the possible outcomes. Let the rows represent the sandwich and the columns represent the drinks. Upon crossing the rows and columns, these are possible lunch combos of sandwich and drink. Egg and juice, egg and soda, chicken and juice, chicken and soda, hot dog and juice, and last one, hot dog and soda. Counting all the possible outcomes, and we have 6 possible lunch combos. Let's proceed to question number 2. Kim loves ice cream. She has the option of vanilla, chocolate, or strawberry ice cream. And she has different toppings to put on her ice cream cone. If she has sprinkles, hot fudge, marshmallows, and nuts to choose from, how many different ice cream cones can she create with those toppings? Use tree diagram to count the total number of outcomes. Again, use tree diagram to count the total number of outcomes. Your timer starts now. Time's up. The answer is 12 possible outcomes. Very good, grade 8 learners. Using tree diagram, we can create 12 paths based from the given. And these are vanilla and sprinkle, vanilla and hot fudge, vanilla and marshmallow, vanilla and nuts, chocolate and sprinkle, chocolate and hot fudge, chocolate and marshmallow, chocolate and nuts. Next one is strawberry and sprinkle, strawberry and hot fudge, strawberry and marshmallow, and last one, strawberry and nuts. That's a total of 12 combination of ice cream and toppings. Congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer Lesson 7, Drill A, numbers 1 and 2, and Drill B, numbers 1 and 2, on pages 21 and 22 from your instructional support. Again, for your assignment, answer Lesson 7, Drill A, numbers 1 and 2, and Drill B, numbers 1 and 2, on pages 21 and 22 from your instructional support. That's all for now. I hope you learn and enjoy our lesson for today about tables and tree diagram. Don't forget to send your answers to your respective math teacher. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Sir Joshua Q. Santos,
your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless us all. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Bumisita kamakailan si Senator Amy Marcos sa bayan ng Bamban, Tarlac upang pangunahan kasama si Bamban Mayor Alice Go ang payout para sa mga Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS beneficiaries. Mainit na sinalubong ng mga residente ng bayan ang pagdating ni Senator Amy kasama si Mayor Alice. Senator Amy Marcos! Sa mensahe ni Mayor Go, lubos ang pasasalamat nito para sa pagbisita ni Senator sa bayan. Maraming salamat po, Senator Amy, sa pagmamahal po na pinaparamdam nyo sa aming mga kabamban. Maliit lamang po ang aming bayan, pero malaki po ang pagmamahal namin sa pamilyang Marcos. Sa tulong po ninyo na Assistance to the Individuals in Crisis Situation, AICS, na 3,000 pesos po para sa 1,000 beneficiaries ngayong umaga ay malaking tulong po sa bawat pamilyang kabamban. Dagdag pa nito, hindi lang ito ang tulong na binigay para sa kanilang bayan. Recently, naibahagi na rin po sa ating LGU ang Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita Financial Grant na worth 5 million pesos. Ang nasabing pondo ay galing sa Department of Agriculture at sa tulong ni Senator Amy. Ito ay para sa mga truck na gagamitin sa pag-transport ng mga agricultural products ng bayan. Sa mensahe naman ni Senator Amy, aniya, hindi umano nito nakakalimutan ng mga tao. Alam ko na mahirap ang buhay ngayon, ang tataas ng presyo, kaya nandito tayo para magtulungan. At sa araw na ito, magbibigay tayo ng 3,000 piso sa bawat beneficiary. Senior citizen, solo parents, ang ating mga magsasaka, mga TODA, at lahat ng nangangailangan PWD. Hindi ko kayo nakakalimutan kailanman kahit wala kayong imik, walang hinihingi. Kaya't maraming salamat lagi sa inyong tangkilik. Ang bayan ng Bamban ay ilan lang sa mga bayan na binisita ng senadora upang mamahagi ng tulong pinansyal at nutriban. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir Rado, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino Ika-8 Baitang. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa ating bagong aralin na talaga namang kagigiliwan at kapupulutan ng aral ng lahat. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, sa araw na ito, kung may mga katanungan kayo, ay maaari ninyong isend sa aking numero bilang 09977-005622. Ulitin ko kung may mga katanungan kayo, maaari ninyong isend sa aking numero 09977-005622. At ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot, ay huwag kayong malungkot dahil sasagutin ko naman ito offline. Bago tayo magpatuloy, narito ang ilang mga tagubilin. Una, siguraduhin may laman ang inyong sikmura para maunawaan ang ating talakayan ngayon. Ikalawa, siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar para mapagkinggang mabuti ang ating broadcast. Ikatlo, ihanda ang inyong learning activity sheet, ang inyong papel at panulat para itala ang mga mahalagang pangyayari sa ating aralin. At ikaapat, makibahagi sa mga aktibidades sa talakayan sa pamamagitan ng pagsagot sa ating Facebook chat box o kaya sa ating messenger. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang paksang aralin na ating tinalakay noong nakarang araw na inihatid sa atin ni Ma'am Charmaine Gonzalo. Ito ay patungkol sa paggamit ng wika ng mga kabataan sa pamamagitan ng isang gawain. Tawagin natin ang ating gawain na Wika Ko, Kahulugan Mo. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa ginamit na wika ng kabataan mula sa bawat pangungusap sa akda ni Balagtas, at ang mga salitang ito ay bibigyan ninyo ng kahulugan. Handa na ba ang lahat para sa ating gawain? Kung ganon, simulan na natin. Para sa ating unang bilang, tunay na lodi si Balagtas sa ipinamalas niyang kagalingan sa paglikha ng tula. Ulitin natin, tunay na lodi si Balagtas sa ipinamalas niyang kagalingan sa paglikha ng tula. Kung ang kasagutan ninyo ay ang salitang lodi, tama ang inyong kasagutan. Dahil ito ay nangangahulugang idol o idolo o inahangahan na kadalasan niyong ginagamit sa klase kapag ang inyong kaklase ay nakasagot sa recitation. Para sa ikalawang bilang naman, petmalu ang mga katagang ginamit ni sa Florante at Laura. Titin ko Sa ikalawang bilang, petmalu ang mga katagang ginamit sa Florante at Laura. Kung ang kasagutan ninyo ay ang salitang petmalu, tama ang inyong sagot. At ito ay nangangahulugang malupit o nagpakita ng kahusayan sa isang larangan. At para sa ikatlong bilang o huling bilang, sa puso ng mga mambabasa ay huwerpa, ang walang kamatayang akda ni Francisco. Titin ko, sa puso ng mga mambabasa ay huwerpa, ang walang kamatayang akda ni Francisco. Kung ang inyong kasagutan ay ang salitang huwerpa, tama ang inyong sagot. At ito ay nangangahulugang power o nagpapakita ng lakas ng suporta natin.
Ako'y lubusang nagagalak sapagkat natatandaan pa ninyo ang mga mahalagang kaisipang tinatalakay natin noong nakaraan. Tunay nga na lubos ninyong naunawaan ang ating mga nakaraang aralin. Ngayon naman ay sa ating panibagong aralin sa Filipino, sa ikawalong baitang ay hango sa Most Essential Learning Competencies na nasusuri ang mga pangunahing kaisipan ng bawat kabanatang binasa. Ulitin ko, ang Most Essential Learning Competencies natin ay nasusuri ang mga pangunahing kaisipan ng bawat kabanatang binasa. Okay? Bago nating simulan ang ating talakayan sa araw na ito, may katanungan muna ako na sasagutan natin. Para sa iyo, ano nga ba ang kahulugan ng tunay na pag-ibig? Ulitin ko, para sa inyo, ano ba ang kahulugan ng tunay na pag-ibig? Tignan natin ang sagot mula kay Samantha ng San Roque High School. Love at first sight o pag-ibig sa unang pagkikita. Napakagaling naman ang kasagutan ni Samantha na may mga pag-ibig sa unang pagkikita pa lang ay may kakaibang kabog sa dibdib dahil sa physical na atraksyon sa isang tao. Basahin naman natin ang sagot ni Joshua tungkol sa pag-ibig. Ang pag-ibig daw ay sakripisyo. Napakahusay ng sagot ni Joshua. Marami talaga ang nagbibigay ng ganitong kahulugan sapagkat makikita ang pagsasakripisyo na isang mangingibig para lang maging masaya ang minamahal na pinaniniwalaan ang katagang mula kay balagtas na pagsintang labis. Pag pumasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lang. Tignan natin kung anong klase ng pag-ibig ang mangingibabaw sa ating akdang tatalakayin. Natitiyak kong handang-handa na kayong makinig at matuto sa pag-iibigan ni Celia at Francisco. Okay? Makinig kayong lahat sa ating babasahing kabanata na pinamagatang kay Celia. Babasahin ko ang tula. Makinig mabuti. Kay Celia. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nangakaraang araw ng pag-ibig, may mahahagilap kayang nakititik, liban ng kay Celiang namugad sa dibdib. Yaong Celiang laging pinanganganiban, baka makalimot sa pag-iibigan. Ang ikinalubog, niring kapalaran sa lubhang malalim, nakaralitaan. Makaligtaan ko, kayang di basahin, nagdaang panahon ng suyuan namin. Kanyang pagsintang, ginugol sa akin, at pinuhunan kong pagod at hilahil. Lumipas ang araw na lubhang matamis at walang natira kundi ang pag-ibig. Tapat na pagsuyong lalagi sa dibdib hanggang sa libingang bangkay ko'y maidlip. Ngayong namamanglaw sa pangungulila, ginagawa kong pang-aliw sa dusa. Nagdaang panahoy, inaalala sa iyong larawang, ninitang ginhawa. Sa larawang guhit ng sintang pinsel, kusang inilimbag sa puso't panimdim. Nag-iisang sanlang na iwan sa akin ay di mananakaw magpahanggang libing. Ang kaluluwa ko'y kusang dumadalaw sa lansangat na iyong niyapakan. Sa ilog biyeta't hilim na mababaw, yaring aking puso'y laging lumiligaw.
di, di mamalakaing mupo ang panintim sa puno ng manggang naraanan natin. Sa nagbiting bungang ibig mong pitasin, ang ulirang sintay aking inaaliw. Ang katauhan ko'y kusang nagtatalik, ang bugtong hininga ng ika'y may sakit. Himitok ko nooy inaring langit, paraiso naman ang may tulong silid. Nililigawan ko ang iyong larawan sa makating ilog na kinalagian. Binabakas ko rin sa masayang dongan, yapak ng paamo sa batong tungtungan. Nagbabalik man dit, parang hinahanap, dito ang panahong masayang lumipas, na kung maliligoy sa tubig aagad, nang hindi abutin ng tabsing sa dagat. Parang naririnig ang lagi mong wika, 3 araw na di nagtatanaw tama. At sinasagot ko na sabing may tuwa, sa isa kataoy marami ang handa. Nasaan si Celiang ligaya ng dibdib? Ang suyuan nami, bakit di lumawig? Nahan ang panahong, isa niyang titig, ang siyang buhay ko, kaluluwa't langit. Bakit baga noong kaming maghihiwalay, ay di pa nakitil, yaring abang buhay? Kung gunitain kay aking kamatayan, sa puso ko Celia'y di ka mapaparang. Itong di matiis na pagdaralita nang dahil sa iyo o nalayong tuwa. Nang siyang umakay nang ako'y tumula. Awitin ang buhay, isang naaaba. Celia'y talastas ko't malabis na umit, mangmang ang musakot, malubay ang tinig. Di kinabahagya kung hindi malait, palaring dinggin mo ang kaingat isip. Ito'y unang bukal ng bait kong putad, na inihahandog sa mahal mong yapak. Tanggapin mo nawa kahit walang lasap, nagbuhat sa puso ng lingkod na tapat. Kung kasadlakan man ang pulat pag-ayok, tubo ko'y dakila sa puhunang pagod. Kung binabasa mo'y isamang himutok, ay alalahanin yaring naghahandog. Masayang nimfas sa lawa ng bai, sirenas ang tinig, ay kawili-wili. Kayo ngayoy siyang pinipintakasi ng lubhang mapanglaw na musa kong imbi. Ahon sa dalata't pangpang na nagligid, tonohan ng lira, yaring abang awit, na nagsasalitang buhay may mapatid, tapat na pagsintay, hangad na lumawi. Ikaw na bulaklak, naririnig dili-dili, Celia'ng sagisag mo ang MAR. Sa birheng mag-inay, ipaminta kasi ang tapat mong lingkod na si FB. Mga kapantas, alam kong damang-daman ninyo ang pag-ibig ni Francisco Balagtas kay Celia, o mas kilala sa Maria Asuncion Rivera, sa napakinggan ninyong tula. Ngayon naman ay tiyak kong handa na kayong sagutan
ang ating mga katanungang hinanda patungkol sa binasa nating tula. Handa na ba kayo? Kung gayon, para sa ating unang katanungan, ano-anong pangyayari ang naalala ni Balagtas kaugnay sa pag-iibigan ni Celia? Isa-isahin ang mga saklong na nagpapatunay dito. Basahin natin ang kasagutan ng ating mga kapantas mula kay Vicky ng Victoria National High School. Sa saknong ika-10 ay ipinapakita ang pagliligaw o panliligaw ni Francisco kay Celia. Tumpak na tumpak ang iyong kasagutan, Vicky. Ang isang lalaki ay dapat munang manligaw. Tama naman, di ba? Ang mga lalaki dapat kailangan munang manligaw upang makita ang tunay na intensyon sa isang babae na kung saan inaalala ni Francisco na sa Ilog Bieta sila madalas magkita ni Celia. No? Di ba? Nakayapak pa siya na umaapak sa mga bato. Basahin naman natin ang kasagutan ni Justin sa saknong na ika-7. Ang lahat ng pinuntahan nila ni Celia ay kanya ring binabalikan ng mag-isa. Napakagaling na sagot. Nakapantas nating si Justin. Karaniwan na sa isang tao na maalala ang mga lugar na pinupuntahan. Lalo na kapag ito ang mga lugar na naging saksi ng pag-iibigan. Para sa ating ikalawang tanong, ano ang madalas na ginagawa ni Francisco Balagtas upang maaliw kapag dumarating ang sandali ng kalungkutan? Ayon kay Rosemary ng Anaw Tarlac, ang ginagawa ni Francisco Balagtas ay inaalala ang masasayang karanasan kasama si Celia. Mula naman kay Myra ng San Vicente, Tarlac City, inaaliw ni Francisco ang kanyang kalungkutan sa pamamagitan ng pag-aalala sa mukha ni Celia na inaalagaan niya noong may sakit at ang mga matatamis na salitang binibitawan nila sa isa't isa. Napakahusay ng kasagutan mo. Ni na Rosemary at Myra na tunay ngang nakatutulong upang mawala ang pansamantalang kalungkutan, ang pag-alala sa mga nakaraan ng pag-iibigan ni Francisco Balagtas at ni Celia. Para sa ating ikatlong katanungan, ano ang kahulugan ng saknong na ito? Nagbabaling matdi, parang hinahanap dito ang panahong masayang lumipas, na kung maliligoy sa tubig aagap nang hindi abutin ng tabsing sa dagat. Basahin natin ang kasagutan ng ating kapantas na si Maylin. Ayon sa kanya, ang kahulugan ng saknong na ito ay inaalala ang mga masasayang karanasan nila na kung naging mabilis lamang siya ay nagkatuluyan sila. Mula naman kay Larry ng San Rafael, Tarlac City, na naaalala niya ang mga matatabis na pag-iibigan nila ni Celia na kung saan sana ay naging maagap siya para maging sila pa rin ni Celia. Ang uhusay ng mga kasagutan ng ating mga kapantas, lalo na yung kay Maylin at Larry. Para sa ating ika-4 na katanungan, ano-ano ang mga maaaring bunga sa isang tao ng labis na kasawian sa pag-ibig? Makabagdamdami ng tanong na ito. Basahin natin ang tanong ni Francis ng Herona Tarlac. Ayon kay Francis, maaaring maging bunga ito ng kawalang ganang mabuhay. Nako. Para naman kay Michelle ng Tibag High School, maaaring manulong sa bisyo o magloko sa pag-aaral ang isang taong nasawi sa pag-ibig. Grabe naman itong mga kapantas natin. Parang damang-daman nila ang pagiging sawi sa pag-ibig. Ayon naman kay Tyrone, ay maaaring
tapusin ang buhay ng isang taong sawi. Ay naku, yun ang pinaka hindi magandang mangyayari kapag tayo ay sawi sa pag-ibig. Ang gagaling ng mga kapantas natin, yan ay mga posibleng magiging bunga ng mga kasawian ng isang tao sa pag-ibig. Ngunit bilang isang nakakatanda sa inyo, imbis na yan ang mga gawin dahil nasawi sa pag-ibig, bakit hindi natin gawin itong isang inspirasyon, no? Upang mapabuti ang ating buhay sa kabila ng kasawian at kalungkutan ng ating nadarama. Baka sakaling makita man tayo ng ating minamahal, ay baka bigla pa siyang magsisi kapag ang ating buhay ay mas lalo nating pinaganda, ginawa nating maayos. Di ba? Dapat kailangan mahalaga ay positibo, no? Gawin natin positibo ang kasawian nangyari sa ating buhay. At para sa ating panghuling gawain, ang gawain ito ay sasagutan ninyo offline na. At inyong ipapasa sa inyong guro sa Filipino ika-8 baita. Narito na ang ating gawain. Kung nagkataon na ikaw si Balagtas, ito ay para sa mga lalaki, mga kapantas na lalaki, o si Celia. Si Celia naman, ito naman ay para sa mga kapantas nating babae. Paano mo ipapakita ang tunay at wagas na pag-ibig o pagmamahal sa iyong minamahal? Ulitin ko para sa gawain ito, kung nagkataon na ikaw si Balagtas para sa mga lalaki, o ikaw si Celia para naman sa mga babae, paano mo ipapakita ang tunay at wagas mong pagmamahal sa iyong minamahal? Yan inaasahan kong ipapasa ninyo ang inyong mga gawain sa inyong mga guro, mga kapantas. Sigurado akong matutuwa sila sa inyong ipinapakitang kahusayan sa pag-aaral. Ako ay lubusan ding natutuwa dahil naging epektibo at interaktibo ang pakikiisa ng ating mga kapantas sa naging talakayan natin ngayong hapon. Okay? Hanggang sa susunod na pagkikita at mapagpunyaging pag-aaral ng ating asignaturang Filipino sa ika-8 baitang, ako muli si Ginoong Reydo, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-8 baitang, na nagpapaalalang anumang dagok sa buhay ang dumating, patuloy na bumangon, hindi lamang para sa ating sarili, lalo't higit para sa ating mga minamahal sa buhay. Hanggang sa muli, paalam mga kapantas! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online.
live sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 8:28 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang. Ginang Madonna C. Tanglao, sumasahim papawid mula sa bayan ng Ramos, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapaliwanag ng kahalagahan ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraan nating talakayan ang mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso na maaari ninyong kunin o pag-aralan sa hinaharap. Inisa-isa sa inyo ang mga salik na ito na maaari ninyong maging gabay. Natatandaan niyo pa ba ang mga ito? Ang mga salik na ito ay: una, talento o talent. Pangalawa, kasanayan o skills. Pangatlo, hilig o interest. Pang-apat, pagpapahalaga o values. At panglima, mithiin o goal. Batay sa ating pag-aaral, ang mga salik na ito ay tinatawag na panloob na salik na may kaugnayan at nakabatay sa pansariling kakayahan at kagustuhan ng isang tao. Sa kabilang banda, may mga panlabas na salik din tayong pinag-aralan na nakapagbibigay din ng malaking impluwensya sa pagpili ninyo ng track o kurso. Ano-ano na nga ba ang mga panlabas na salik na ito? Ang mga panlabas na salik ay impluwensya ng pamilya, kaibigan, guro, kakayahang pinansyal o lokal na demand. Mahalaga na inyong matukoy ang mga panloob at panlabas na salik sa pagpili sapagkat malaki ang maitutulong nito sa ikapagtatagumpay ng inyong tatahaking karera o career sa hinaharap. Sa araw na ito, isang bagong aralin ang ating pag-aaralan. Ito ay patungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ang ating aralin sa araw na ito ay makikita at mababasa rin ninyo sa learner's material ng ESP9. Kung mayroon kayong kopya ng learner's material sa ESP9, mangyaring buksan ito sa pahina 239 hanggang 240 upang masundan ang ating aralin. Alam mo ba ang direksyon na tinatahak mo sa buhay? Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung saan ka patungo? Hanggang ngayon nalilito ka pa rin ba?
mahalagang siguraduhin ng isang tao ang landas na kanyang tinatahak, sapagkat ito ang makatutulong sa kanya sa kanyang ikapagtatagumpay sa hinaharap ng kanyang buhay. Balikan natin ang iyong napag-aralan noong kayo ay nasa ikapitong baitang pa lamang. Tinalakay ninyo ang tungkol sa tamang pagpapasya. Ito ay mahalaga sa pagkakaroon ng makabuluhang buhay at ganap na pagkatao. Kaya sa tuwing magpapasya, kinakailangang pag-isipan ito ng makailang ulit upang maging siguradong sigurado at hindi maligaw. Ito ay dapat na makabubuti sa sarili, sa kapwa at sa lipunan. Sa pagpapasya, kailangan mo ng gabay. Tulad ng isang bulag, lubos siyang mahihirapan sa paglalakad kung walang tungkod na gagabay sa kanya. Ito ang nagsisilbing kasangkapan niya upang marating niya ang kanyang nais puntahan. Ang isang kabataan na tulad ninyo ay nangangailangan ng gabay sa pagpapasya upang hindi magkamali. Nang sa gayon, magkaroon ng tamang direksyon sa pagkamit ng mga layunin. Kumbinsido kami na bagamat ang mga kabataan ay nasa makabagong henerasyon, karamihan pa din sa inyo ay may mataas na pangarap at mithiin sa buhay. Upang magabayan kayo ng maayos sa inyong pagpapasya, ay huwag mag-atubiling lumapit sa inyong mga magulang, sapagkat higit kanino man sila ang mas nangangarap para sa inyong magandang kinabukasan. Huwag ding mag-atubiling lumapit sa inyong mga guro. Bakit nga ba mahalaga na magkaroon ng direksyon ang buhay ng tao? Una, sa iyong paglalakbay sa buhay mo ngayon, ikaw ay nasa kritikal na yugto ng buhay. Anuman ang piliin mong tahakin, ay makaaapekto sa iyong buhay sa hinaharap. Kung kaya't mahalagang maging mapanuri at siguradong-sigurado sa iyong gagawin na mga pagpapasya. Ikalawa, kung hindi ka magpapasya ngayon para sa iyong kinabukasan, gagawin ito ng iba para sa iyo. Halimbawa, ng iyong magulang, kaibigan, o ng media. Kung kaya't dapat na maging malinaw sa iyo ang iyong tunguhin, sapagkat kung hindi, magiging mabilis para sa iyo na basta na lamang sumunod sa idinidikta ng iba sa mga bagay na iyong. Upang matulungan kayo na mahanap ang tamang direksyon ng tinatahak ninyo sa buhay at magsilbing gabay sa iyong tunguhin sa buhay, muling ituturo sa inyo ang konsepto at paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Alam kong ang marami sa inyo ay natatandaan pa ang araling ito, sapagkat ito ay pinag-aralan na ninyo noong kayo ay nasa ikapitong baitang pa lamang. Sa araling ito, muling sasariwain sa inyo ang konsepto ng personal na pahayag ng misyon sa buhay at ang kahalagahan nito sa pagtahak ng tamang direksyon sa inyong kinabukasan. Ano nga ba ang kahulugan ng personal na misyon sa buhay? Ito ay katulad ng isang personal na kredo o isang motto na kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Ito ay magiging batayan mo sa iyong gagawin na mga pagpapasya sa araw-araw. Isang magandang paraan ito
upang higit mong makilala ang iyong sarili at kung saan ka patutungo. Nagsisilbing simula ng matatag na pundasyon sa pagkakaroon mo ng sariling kamalayan at mataas na pagpapahalaga sa iyong mga layunin sa buhay. Ngunit, hindi madali ang paglikha nito dahil nangangailangan ito ng panahon, inspirasyon at pagbabalik tanaw. Sa ating nakaraang aralin, ating tinalakay ang mga panloob at panlabas na salik na maaring makaimpluwensya sa ating gagawing pagpapasya sa ating hinaharap na karera sa buhay. Maaari ninyong gawing batayan sa inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ang mga nabanggit na salik. Ito ay makatutulong upang higit ninyong makilala ang inyong sarili kung anong direksyon nga ba ang tinatahak ninyo sa inyong buhay o kung ano ang gusto ninyong tahaking direksyon sa buhay. Malaki ang kaugnayan ng mga panlabas at panloob na salik sapagkat ito ang pangunahing gabay na magtuturo sa inyo ng kung ano ba ang gusto ninyong marating sa hinaharap. Nangangailangan ng masusing pagninilay-nilay upang masiguro na tama at talagang tama ang tatahakin ninyong direksyon. Ayon kay Stephen Covey, sa kanyang aklat na 7 Habits of Highly Effective People, Begin with the End in Mind, nararapat na ngayon pa lamang ay malinaw na sa iyong isip ang isang malaking larawan kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay. Mahalagang kilalanin mong mabuti ang iyong sarili at suriin ang iyong mga katangian, pagpapahalaga at layunin. Napakahalagang matukoy mo ang iyong kalakasan at kahinaan. Mag-isip ng nais mong mangyari sa hinaharap at magpasya sa direksyon na iyong tatahakin sa iyong buhay upang matiyak na ang bawat hakbang ay patungo sa mabuti at tamang direksyon. Ayon din kay Covey, ang paggawa ng personal na misyon ay nararapat na iugnay sa pag-uugali at paniniwala sa buhay. Kung nais mong magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap, kailangan ngayon pa lang ay iniisip mo na ang mga bagay na iyong gagawin upang maisakatuparan ang mga ito. May kasabihan nga, failing to plan is planning to fail. Ang ibig sabihin nito, lahat ng aksyon na gagawin mo ngayon ay malaki ang magiging epekto sa iyong hinaharap. Ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay isang hakbang upang ang nais mong tahaking direksyon sa hinaharap ay iyong mararating. Bilang paglalahat sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, lahat ng tao ay may kanya-kanyang tahakin sa buhay na nais marating sa hinaharap. Ikalawa, na dapat tandaan, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay magsisilbing gabay at direksyon sa iyong tinatahak sa buhay. At ang ikatlo, mahalaga na ngayon pa lang ay alam mo na kung ano ang nais mong marating sa buhay upang maihanda mo ng maaga ang mga paraan at